Hello, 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 bigyan shout out. Hello, hello, Miguel, shout out sa lahat. Siyempre, thank you so oh,
Ano yung proud mo noon? Papost niya. Hello, hello, mega mega love, shout out, 2,000 viewers and siyempre, thank you so much sa inyong patamsak dyan. Pwede po kayo magbaba ng inyong link para ma-promote ka. Thank you. Hello, may galab shoutout. Shoutout. Ayan, saraduhin mo dyan na. Demo ko. Yun yan. Beloy. Pwede po kayo magbaba ng inyong link para naman ma-promote natin yan. Thank you sa pagbisita po. Yan. Mega love shout out. Mali pala yung thumbnail. Pupromote ko ng ating kaibigang may business. Ayan. One thousand viewers. Two thousand viewers. Thank you so much sa pagbisita. Ayan, thank you so much sa pagbisita, guys. Sabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Sino ba yung nastuhan mo? Hirap talaga pag naitin. 2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Ayan. Pwede ka po ang magbaba ng iyong link para naman ma-promote natin yan. At syempre, may pang
ayuda ako, apat lang. Ha? Apat lang? Kamusta naman kaya ang fans natin? Hello, hello, hello. Mega love shoutout. Mic test. Hello, hello, hello. Hey! DJ Karen. Pwede po kayo. DJ Kim. Ng iba, halos lahat ng sinabi mo sa akin na tayo. DJ Karen. Yeah. DJ Kim. Sa'yo lamang nadama, di kaya na nakaiba. Damay ka sa lahat.
Sa tuwing dumarating ang buwan ng summer, hanap natin ay paliguan katulad ng mga beach resort. So, meron tayong bago. Ito po si Mr. Delisay at welcome back sa ating channel. Marahil marami pa sa inyo ang hindi nakakaalam na ganito na ang tulay dito sa CTO sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Kaya naman, hindi lang tulay ang maipapakita ko sa inyo, kundi ang magandang beach resort dito. Ang beach resort na matutuluyan natin ngayon ay talaga namang malapit sa puso ko. Dahil sa bukod na maganda na, malinis at sariwa pa ang hangin, at magandang tanawin. Kaya naman ipinapakilala ko sa inyo ang Lalushi Beach Resort. Kaya't ano pang hinihintay natin? Tara na't samahan nyo kung pasukin ang beach resort na ito. Ang Lalushi Beach Resort na ito ay matatagpuan po lamang dito sa Zone 11 sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Isa ang beach resort dito, kaya sa susunod nating vlog, may ipapakita ko rin sila sa inyo. Kaya ngayong araw, ang Lalushi Beach Resort na ito ang ating lilibutin para makita ang ganda ng lugar ng Sarimao. Ikaw lamang, ikaw lamang ang buhay ko. Sa gilid ng mundo. Dito sa Lalushi Beach Resort, siguradong sulit na sulit ang araw mo at siguradong mag-i-enjoy ka katulad nila. At ito naman ang aking kaibigan na gustong sumali sa aking vlog. Sa shoutout. Dapat ako lang subscribe sa imo. Dapat Ayo, ka. mega shoutout sa iyo. Kami sa TV Vlog, thank you so much sa iyong pagbisita. At syempre sa iyong pagtatangkap. Thank you so much. Pre. Thank you, thank you. At pagdating ng hapon, dito mo makikita ang ganda ng paglubog ng araw na tinatawag na sunset.
At ito naman ang ganda ng ningning ng mga ilaw sa gabi na parang bituin sa langit. At sa mga gusto pong mag-reserve, pwedeng niyo pong tawagan ang Lalushi Beach Resort. Maraming salamat po sa panunood. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video sa lugar na ito. Running water, sariwa at malamig na tubig galing sa Isarog. Kaya ngayong panahon ng summer, ito ang masarap mapaliguan. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na't samahan nyo kaming maligo sa CTU Sarabangan, Sierra Nevada, Tinambak. Masayang maligo kasama ang pamilya kaya't hindi kami nagpahuli. Kahit medyo mainit, naglakad kami para maligo sa Sarabangan. Kaya't pagdating namin, hindi naman nagpahuli ang mga chikiting na to. Ito lang naman ang simpleng kasiyahan ng pamilya kapag summer kahit walang pera. Simpleng lugar, simpleng ganda, simpleng saya. Ito ang mararamdaman mo pag napuntahan mo ang lugar na to dahil sa sariwang hangin na sumasabay sa agos ng tubig. Pag pinagmasdan mo ang agos ng tubig, pansamantalang mawawala ang problema mo dahil sa ganda nito. Hindi naman delikado ang maliliit dito dahil may pangbata, may pangmatanda. Dahil kung malaki ka, pwede ka dito. Kung ikaw naman ay maliit, pwede ka rin dito. Katulad ng dalawang nasa likod kong ito, hanggang dun lang sila. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aking channel. At syempre, shoutout sa mga dalisay dyan sa Antique, lalong-lalo na kay Miguel Dalisay. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po. God bless you and stay safe. Sana all may kapartners na. Kasorin mo na, friends. Kasorin lang ka mo. Kasorin lang ka mo ngayon. Munyan lang. Ay, sorry. Gusto nyo bang maging masaya katulad nila habang naliligo kasama ng mga kaibigan at ng maraming tao? Pwes, samahan nyo ko sa Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Pero bago tayo magsimula, kung sakaling nagustuhan nyo ang video to, huwag nyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating upload. Ngayong tag-init, hanap natin ay sariwang hangin at preskong lugar. At syempre kung saan masarap at masayang maligo. Kaya naman, pinuntahan namin tong running water ng Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Ang running water na ito ay nanggagaling pa sa Isarog. Kaya naman, napakalinis at napakalamig nito. Kaya nang dahil sa lamig, napaahon agad ang aming kasama. Kaya kung ikaw ay may hangover, mabilis na mawawala yan dito. Napakatahimik at napakapreskong lugar dahil sa mga kahoy na nakapalibot dito.
Lato talaga ang mataba. Pwedeng salbabida. Nais nyo bang makita ang ganda ng Cayabon Hills at malaman kung saan ito? Pwes, samahan nyo kung puntahan at akyatin ito kasama ng ating mga kaibigan. At syempre, hindi natin mararating ang Cayabon Hills kung wala ang dalawang tour guide na to. Kaya yung ano natin, yung mga tour guide. At syempre, magsisimula na tayong bumiyahe papuntang Cayabon Hills. Wali, ano, si Bossing Mac. Pakita mo natin si Bossing Mac. Bossing Mac. At dahil maaga kaming umalis papuntang Cayabon Hills, kailangan naming mag-almusal para may lakas umakyat doon. Pagkatapos mag-almusal habang nagpapahinga, let's go! Habang papalapit kami sa Cayabon Hills, mararamdaman mo na ang sarap ng pakiramdam dahil sa sariwang hangin dito. At kapag nakita mo na ang kabuuhan ng Cayabon Hills, talaga namang mawawala ang pagod mo dahil sa ganda ng tanawin dito. Dito na kami, oras na ng pag-akyat. Ang Cayabon Hills na ito ay matatagpuan po lamang dito sa barangay Maysalay, Goa, Camarines Sur. Ang pag-akyat dito ay talaga namang mag-i-enjoy ka dahil habang tumataas, makikita mo ang ganda ng tanawin. Kala mo nag-picture kayo, wala naman may alam na.
pagdating mo naman sa tuktok nito, siguradong mapapawaw ka sa ganda ng makikita mo. At syempre, dahil sa ganda ng lugar na to, hindi na maaalis sa atin ang magpa-picture-picture. Dito na, ha? Kapansin-pansin naman ang malaking bundok na natatanaw dito. Ito ay ang bundok ng Isarog. Talaga namang napakaganda ng lugar na ito dahil sa lawak ng nakikita mo, marirelax ang isip mo. Kung kanina pataas kami, ngayon naman pababa na kami. Kung mahal mo ang sarili mo at ayaw mong masaktan, ganito ang dapat mong gawin. Kaya magsunod! Patay tayo dyan. Ano? Ayos ka lang! Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video. Maraming salamat po sa panunood. God bless you all. Wa! Wala jowa! Wa! Noong nakalipas na 2 taon, heto ang tulay noon. Habang ginagawa pa ang konkreto at malaking tulay dito sa Karanan Sarimao. At ngayon, heto na ang napakaganda at napakalawak na tulay dito. At syempre, dahil nasa tabi ng dagat ang lugar na ito, hindi mawawala ang mga beach resort. Pero dahil bago pa lamang ang mga beach resorts dito, kakaunti pa lamang sila. Noon pa man ay dinarayo na ang lugar na ito dahil sa ganda ng tanawin. Kaya kung may balak kang pumunta sa lugar na ito, tiyak na hindi ka magsisisi dahil sulit na sulit ang araw mo.
syempre, hindi tayo magpapahuli dahil napakaganda at napakalinaw ng tubig dagat dito. Oh, yes. Yes, yes, yes. Hello, guys. So, nandito tayo ngayon sa Grotto Farm nitong Karangkang Grotto Farm. Ayan. So, dito mo makikita yung magagandang fish, isda. Ayan. Medyo mahina ang ating signal. Or ayan. Good afternoon everyone. Bahog na da. Bahog na. Bukasan na. Hindi ka kayo tao. Hello guys. Ayan na. Ayan. Good afternoon guys. So nandito tayo ngayon sa Grotto Farm ng Karangkang Magaraw. Ayan. Magaraw. Tourist spot ng Karangkang Magaraw. Diyan mo da sa bitis mo da. Sa bitis. Kamot mo, kamot mo. Ibaba mo ang kamot mo. Ayan. So, ayan. Makaka-copyright tayo, guys. May tugtog, pare. Hello, good afternoon guys. Mega love shout out, Dosi.
Tara. Hali dyan. Hali, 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 hali. Hali dyan. Magad. Hali, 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 hali. Yan na. Magka-copyright tayo. I'm sure copyright to. Kaya susulitin natin ang pag-video. Kahit copyright, i-edit na lang natin. Mahiro. Edit na lang natin. Ayan. Ayan yung area, tourist spot ng Karangkang, Magaraw. Ayan. Napakaraming isda na napakaganda. Ayan. Ayan. Copyright, kaya edit na lang natin. Duman na da, para mahiling ka man sa video. Lag mong bitis mo. Tapos sinugot ka na. Na. Yan, may grab shoutout sa'yo, Dolce Official. Thank you sa pag-stay sa akin live. Ayan. Thank you so much. Ito po yung tourist spot. Tourist spot ng Karangkang, Magarao, Camarines Sur.
Yan. Ay! Dai mo ubuson! Saan pa? Saan pa? Yan, napakaraming fish. Napakaraming isda. Yan. Halos nagsisiksikan sila. Ilag mo ang bitis mo. Walang kahon man. Magtuko ka. Traffic. Hilap. Kano kaya? Meron din silang swimming pool. Tara. May swimming pool din sila. Kala ko isda lang nandito. Ah! Basa. Hindi ako matukaw. Tuko na. Ilaag mo ang bitis mo. Ilaag mo ang bitis mo. Dali na. Diamond yan. Ang ano, pagkarayan, pagtuko mo. Pagtuko mo. Pagkarayan, pagtuko mo. Dali na, ilag mo. Diamond yan. Ilag mo ng bitis mo. Do. Diamond yan. Diyan sa tungod mo. Pakarayin mo nga yung pagtuko mo. Ilag mo sa tubig. Lag mo sa tubig. Ano man ta? Diyan ka lang, lalag ko lang. Isaset ka lang. $3,000 viewers. Thank you so much for coming.
Ha? Hoy, may pato. Baka ano? Ha? Saan? Ayan, wala ng music. Bali, da,
mong kagirari data. Pipicturean. Data ka pala na picture. Dali na, ang bilis mo. Para mag-run sila. Dahil mo pag ano, diba? Harabok baga sa inyo. Kaya tigubos mo na. Baka lang, kakanon. Eh, mayroon pa silang swimming pool. Ayan. Pambakol. Yes. Nakuha ka pa? Dala. Pambakol kita. Papi cheese. Hindi. Papi cheese. Gutom na ako. Cheese. Dala. Masain ka? Anong babakalon mo? Pangbahog. Kuha na. Bakal na. Ito. Tama na lang. Kita mo si duman. Ha? Kakanin mo na yan. Lagi. Diyan ka naman mag-ano. Mama, kulitis. Sino magtukad dito? Iyo.
umulan. Kapit ito. Doon na, likod ako. Basa baga. Ay, ibang ano, malito. Malito. Paano lang po? Bye-bye. Akin daw, dikit lang deh. Ikot ako na. Dali na. Madali kita. Hindi mo. Yeah. Ito mo naman. Maulog ka. Oh. Ay, mama. Nanalo ko. Ang jacket ko! Kuha na.
Dilim. Init na. Hindi naman. Iyo. Wait lang. Lahat. Tukaw ka. Ay, mama, hiro ka. Da. Da. Da.
May pambawag ako. May dakula oh. Ganun ka kakal. Nagdaligdag. Walang look. Ano da? Ayos ka lang da. Ha? Ito, nagdaligdag pa. Hawa mo girigdi. Ubusan na daw, madami na kita. Doon sa bagyo. Sambo. Sampan. Ayan. Ubusan mo. Ubusan mo na yan. Ay, ano, tapusan na lang na 1 hour. Hindi na. One hour, 20 minutes. Production staff. Oo. Cordial sa kami, katulad kami. Tapos bigyan sa amin yun. Sige lang. Sige lang.
Ay, si jacket mo. Dali na. Diyan ka na. Oh. Diyan ka na. Oh. Tapos ibaba mong kamot mo. Oh, hiling ka ligdi. Hiling ka. Ayan. Magluto kita. Luto? Ay, anong yan? Baka na pala kita. Anong yan? Hindi. Anong yan? Kakanon dyan, boss. Guto po, dua. Iyo po. Gura na po. Iyo po. Hindi kita. Diyan. Hindi. Init-init na. Hindi. Mabikbo. Mabiklam. Sige lang.
Kamu pa yan? Tama yun eh. Tadi magdidikit ang aga. Sino yun? Sino? Sino? Di ko yun magdidikit. Di ko magdidikit. No. Naku, medyo maga. Tulungan ka. Nag-out pa yan. Ako yun, BBM. Out na ng BBM. Ano po, Marcos? Ano Len? Mami. Ay. Si Lenny. Iya, si Lenny. Iya.
Farm. Ayan. Ayan yung bagong muka na naman ngayon ng Sambu Farm. Medyo mahina kasi medyo mahina na yung tourist dahil inirenovate pa ang areang ito or pinapaganda pa lalo. Ayan. Medyo marami na yung naidagdag na dati ano pa mga mababa ngayon malalaki na. Kaya ayan. So nandun pa yung iba. Ayan. Yan yung Mount Isarog na malapit dito sa Sambu Farm. Ayan. Bali ito yung nire-renovate na area. Pinapaganda pa. Ayan. Bali maglalakad-lakad tayo guys. Medyo hapon na kami nakapunta dito dahil galing kami sa isang farm na Grotto Farm. Dito din sa Karangkang Tourist Spot Magaraw. Karangkang Magaraw, Camarines Sur. Ayan, ito yun guys na dinagdag nila ngayon dito. Swimming pool yata to or di ko alam, baka isda din ang ilalagay dito. Ayan. Maganda din. Doon kasi sa guys, doon kasi sa Grotto Farm puro isda at may swimming pool doon. Hello, mega love, shout out sa 2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita sa aking channel at syempre sa inyong patanggan. Ayan, napakaganda guys. Mega love, shout out sa iyo, Kamitaw TV Vlog and Enday Kikay Official. Thank you so much po sa pagbisita ng halaman. Ayan, thank you. Ayan. Ito yung Sambu Farm. Pinapalawak nila ang Sambu Farm. Ayan. Ayan, bali dun naman tayo sa kabila. Yung dating area. Di ko alam kung hindi pa namin na pupuntahan ngayon. Kung anong kalagayan na. Kung ano na ang kalagayan ng kabilang area ng Sambu Farm. Ano? Mayroon ba kaya? Puto. Ayan. So, ayan, meron din silang parang bubong. Parang bubong lang, parang kubo-kubo lang siya. Ayan. Ayan, maganda rin. Kahit simpleng lang, pero maganda rin. At siguro paggabi kasi may ilaw, maganda yung area talaga. Ayan.
Atyan, atyan. Eh, araw mo. Dalian mo ni. Ayan, dumidilim-dilim na. Doon naman tayo sa kabila. Totoo. Baka may tubig. Bumay doon. Dali! Sana all. May tubig. Mo dyan ah. Dali. Sunflower. Mga bagong tanim na sunflower ata ito. Ayan. Nandito tayo guys sa Sambu Farm. Ito yung dating mga ano. Hello. Mega love shout out idol. SPRCC Patrol Vlog. Thank you so much sa pagbisita guys. Medyo hindi ako mahina yung signal natin. Banggi na, dali na. Ayan. Bali na iikot-ikot lang ako dito guys sa Sambu Farm ng Karangkang Magaraw. Ayan. Dali na. Ayan, bali yung may kainan dito. Ayan yung kainan. Ayan. Na may mga kubo-kubo. Ayan. May parang stage. Ayan yung kainan. Ang ganyan yung tao. Mga ayan ang nakakapag-relax. Ayan. Ayan. Bali, inaayos pa talaga nila. Pinapaganda nila yung area habang ngayon ay wala pang gaanong ano.
medyo nawawala-wala yung ano natin. Signal. Ayun. Dati napakaganda dito dahil may mga halaman dyan na iba-iba ang kulay na dahon dyan sa kampi dyan. At dito, ayan yung ano. Doon ka na. Doon ka na. Pagal ka na, maulit na kita. Ha? Oh, dali na. Dumang ka na. Picture. Oh. Maggabato na, hay. Madyan, maulit na kita. Tindog na muna. One. One, two, three. Yeah. Paduman na baga. Yun na, di na. Pares lang yan. Inot na nga ni. Hello, 1,000 viewers. Nawala yung ano ko kanina, yung live ko sa Sambu. May tumawag kasi. Bali, hindi ko alam kung paano maibalik yun. Naka-live pa ngayon. Ewan ko kung paano maibalik. Pag may naka-live kasi tapos may tumatawag, mahirap nang maibalik. Kaya bali masasayang yung pagla-live natin. Nasasayang. Hindi ko alam kung paano maibalik. Banggi na maulit na kita. Oh, may kutsik pala dyan. Yun o. Kotse. Oh, may silday mo paggiro. Sendo po ng cellphone. Sige lang po. Ayun guys, tayo ay mag-e-end na dahil pagputol-putol na yung signal natin. And syempre naka-data lang tayo. Ayan, nandito tayo sa Sambu Farm ng Karangkang, Magaraw. Ayan. I-end na po mga nag-antabay dyan at nag-patamsa. Thank you so much. Bye. Na-miss nyo ba ang Sierra Nevada Tinambak? Ngayong araw, simula muna dito sa simbahan hanggang sa lote, sakop na ng lugar ng Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Ay magra-rides tayo pabalik dito.
Masakat na kamo o malangoy lang kamo? Sarang tayo ngayon, oh. Ay, aray. Arayo na. Garo na, ano si lubot ko? Ano yan? Hindi pa po. Ay, si Sarantayong naglalangoy pa? Uli, oh. Tuma sa taas, nararayo. Ay, to ano? Arayo. Arayo man. Masain pa kita. Ha? Masain pa kita. Ano, ayos lang ka mo? Mag-ano po ka, magsumikap ka mo magkakuha. Tamayo kitang pangpanira at tiyan. Magkakagurutan po kita. Grabe ang katiusan po. Ngunya, Isus Maria Joseph. Ayo talaga. Mayo kitang pangbakal. Pangpanira. Kaya kaipuan ta maghanap ngunyan. Manap na
pa oh. Oh! Kadali na. Anong butong? Alam mo, butong mo na naman oh. Ari. O yan. Gapo na naman niya. Makadali na lamang ko ta. No, maski saro lang oh. Babarang abangaon tang apat. Ano yan? Ano yan? Lumot. Patingin. Lumot. Garo na tusok ako ka sa bago ah. Gatol-gatol. Medyo. Oh, nagtiriwarik na tabi. Aray ko. Na ano daw ako? Ang kuluga. Mahal na to. Wagyan ka na. Hoy! Babanggan ka. Ala! Basahin yan! Ah! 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 Oh! Boss! Bayo kaming taga-sagwan. Mababanggaan kami. Sus Maria Joseph. Mababanggaan kami. Bayo kaming taga-sagwan. Salamat boss. Napundo tulo sa Marisa. Pinipiling ko sa kabaan. Diretso talaga. Salamat boss. Salamat. Sakto pa, hindi ko pati nabidyoan. Nabidyoan to. Hindi. Uy, sayo. Hindi ko aram, baka nahagop man. Nakahiling ka ako dumatawa ng video. Mulay ko. Ay, tutubong ka mo. Tumbok na tumbok. Pag-gilid naman palang sinda. Hindi kaya hindi nakahiling. Marisa na na. Dagat mo banggaon ng puta. Hindi pala di may bungguan. May bungguan ng kalao sa tinampulang. Pati sa dagat, igwa. Yung nakuha ng picture ay kayo unong ko tanong to. Igdi man lang sinda. Ano. Ayaw na pala kita digdi. Ini ang pinakasentro kang sa Rimaong. Yan, yung may mga banayang basketballan. Yan. Yung pinakasentro. Nakuhanan mo to? Nakuhanan mo no? Oh! Iyo pa. Oh. Pwede mo picture, oh. Smile! Oh. Titit! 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 Toing! Oh. May ano, cellphone kaya ay. Puro yan light. Puro light. Pero buto. Buto. Madulag na naman eh, oh. Tugo. Nasaan ka na? Tuko. Tuko. Puro magkikita na naman yung mga taga Manila. Ay, siyempre. Mahilig na mahiling yan, ta. Video yan, oh. Habo siyang mahiling, boss. Mga manay, mga manoy. Kaining mga tugang nindo. Kaining tugang, oh. Habo. Mainggit naman da ka mo. Oh. Oh, nagtataway-taway po tabi. Oh. Nagtataway-taway. Ini nagkapana-pana. Oh. Surum. Oh. Pinapaara po kamo kayan. Oh. Ini po kaya
May tighahanap ka sa bago. Ito pala, kaibahan niya. Uy, ano? Kaiba. O, yaon po kami digdingon niya sa, ano, sa Rimao, Karanan, Pasakaw. O, kaso bago pa po kami naghahanap ng ano digdiyo, ning pating, tapos butanding, o kung ano-ano pa man yan, ang naku aming uni po. Ano po siya? Iba siya. Ano, pula siya. Ibang nilalang. Kakaibang nila lang po ang nag... Kakaibang nila lang. So, ayan. Oh. Kaso bago pa, nalibot mi na po ng dagat. Malulunod na. Oh. Jesus Maria Joseph. Madali kita dig. Naglulubog na. Jesus Maria Joseph. Ayan. Ano boss, nakadakop na kita. Kasi bago pa baga kitang banwit ng banwit. Yo, problemado ka ng Maria. Dahil man kayo. May nadako po kayo ni Kasabago. Nagdaralagan nga ni kami. Dahil ko lang nabig.